Ito naman, Ron. Kasi, kutsita. Nasa na rin siya dapit. Oh, tapos siya. Nga na huwag makatagos siya. Wala nang ginasiya nga. Ting, ito na kayo. Ting, o ano? Ting module na to. Module ba? Saan po module tibor siya? May buong pag ginasiya kayo. Module ba? Kanang tungit ba? Tungit. Ay sus, tungit raman yun na eh. Ibaw gising nanduri ko tagis. Wala kayo lagi kong nanuroy ka gista. Ay bro, asa pa man di ka dapit? Ay meron si sayo tama. Takto ko tag-agi. Padu na maguli, di ka kong nurisda. Paguta ko ninyo ha. Ako, oy. Abang pa juga na. Pagkudak ko nagpahunan din na ron. Sige. Padu na maguli. Buta ko ha. Di po siya ba? Kanang kipabuton ka na mo. Wag mo ito sa balay ha. Hindi po siya. Padu na maguli. Sakto sa di kampunan. Ay, kakapoy panindag isda. Init kayo. Ay. Init po siya di. Susumat na siya di ko silang balik eh. Day, kita. Asa man yung tao diri? Nilong gutom kayo. Pa, upong nasad ka. Oh, Bobog. Asa man yung mama ni mo? Poroy pa man to si isda. Sa'yo na rin isda. Naan naman yung balde. Kuha na po to siya ang module-module. Kung tingin-tingin, pasa to dito. O sige, ako nga pason. Oh, kasi naglabay ni Kapay. Naglabay ni Papa. Ikuha ko na rin luhag. Say, asang Papa ni Moron? Nato dry. Oh, ano akong asawang butanay. Unyag na? Saan na to? Nalagagikan. Ito na kayo, apay nilungag. Ito na po kasi yung sugal-sugal, no? Unyag na nugal ko? Masa may labot mo? Di mo mong kwarta? Dili lagi akong kwarta. Nyawa mo man nilungag diha. Unyag ko nilungag. Lungag taga. Huwag man ako na nangabuhan. Kaya ayaw asawa ka. Karong paganda ko, pati pagkagbatasan. Hilom na mong mapa. Kaya nagpakauaw lang ta sa atong silingan nila. Kinikimuhan, plawbo kinak ko. Huwag mo usap. O lagi, hubog lagi ko ron. Huwag mahuwasan ako, dili na ko hubog. Ikaw, dili nga po kagbatasan. Karon lang hapon ka. Ang hilom mo dila, kapriyas ang bukoy mga klaro. Ay! Mga kajinsob, time to shout out now. Shout out dahil ka Dinawin Carlos o ka Marjan Ilboy na ikiitok mo o kang MG Carlos ikiibadang o shout out mo rin ko kang Juby Balili taga Kanagahan San Remo Cebu o kang Roland Katakis Ipil from Kinawaan San Remo Cebu o shout out dahil ka Agtang Vlog. So mora na talan guys. Thank you, salamat guys.